Kapatids, yung raffle bird natin na 2 ibon, tuloy yun bukas. Mag-comment na lang kayo doon sa ipopost ko ngayong araw na to. Wala nang hula-hula mga kalapatids, comment lang kayo kung suportang tunay sa Mulawin King Soup. Paki-subscribe yung channel namin at panoorin ng full videos, don't skip ads. Yun lang ang hiling namin ni partner. Kaya salamat sa inyo at paki-share na rin mga kalapatids. Yun lang ang ano namin, comment lang kayo tapos ililista ko kung sino yung mga nag-comment. Yan lang yung kasali. Mag-comment doon mismo sa channel namin para madaling malaman namin kung sino yung mga kasali. Kaya salamat sa inyo mga kalapatids. Preview. Preview. Good morning mga kalapatids, kamusta kayo lahat? Araw ng Sabado ngayon, mamaya may kargaan na naman tayo. Partner, good morning. Handang-handa ka na para mamaya. So mga kalapatids, kaninang umaga nagpalipad na si partner ng mga ibon natin na panlaban sa may palaro na kasi yung Capcom na club, pan race 4 laps. So isasali natin 2 ibon yung isasali natin. Si Dako tsaka si Dagol yung isali natin kasi si Nano medyo makulit, tapos yung off color natin tsaka si Checkered medyo mabagal tsaka makulit. So si Dagol tsaka si Dako lang yung isasali natin 2 ibon. Kaya mga kalapatids, tingnan natin yung mga ilalaban natin. Update mga kalapatids, 9:80 ng umaga nagpakawala si partner ng mga pang norte natin. So ito, yung iba nasa dayuhan pa yung ibon natin na medyo may edad. Ito kasi mga late na natin, mga bata. Pero lumipad na rin itong mga to, bumaba na lang agad kasi hindi nila kayang sumabay. Ayan o, mga itim, mga ano natin, mga deep broxel. Ayan mga kalapatid, so mga young bird natin, nandito na yung ibon natin na Destiny. Unang anak, nandito na. So yung iba nasa liparan pa, hindi pa bumabalik, yung may mga edad na. So mamaya mga kalapatids, kita-kits ulit tayo sa kargaan ng Capcom. Doon tayo magkakarga mamaya sa pwesto nila partner. Doon yung kargaan kasi ng club ng Capcom. Tara, tingnan natin yung mga panlaban natin. Nandun kasi sila sa loob eh. Hop, dito yung mga panlaban natin. So bali ito mga kalapatids, ito si Dagol, tapos yung kapares niya si Nano. Bali ito yung si Dagol, ang bloodline ni Dagol, Battenberg, Vandemerwe, Cruz sa Deep Broxel. Ibon ni Sir Idol Alan Chan, tsaka ni Sir Roby Liwag, yung nakuha ko sa Expo. Ayan, yung ibon niya yung isasali natin. Tapos ito naman si Brown natin, titraining lang muna natin siya. Binigyan na rin natin siya ng pares para lalong bumilis. Sana umuwi ng maaga. Tapos ito naman si Dako. Siya rin yung isasali natin, may bitaw na to si Dako, galing Matnog. Binigyan natin siya ng pares. Pero mamaya wala na rin yan, tatanggalin na rin natin. Checkered natin, ito si Checkered natin. Kaya mukhang ready naman sila kasi malapit pa lang. Ang bitaw pala namin sa linggo, Bumaka, Quezon. So medyo malapit-lapit pa lang din naman, pero konting training lang, tapos laban na kaagad ng derby race. Kasi yung laban ng summer race, mixing karera lang. Kalapatid, sa update natin yung mga breeder natin ng South, nagsalang na tayo. Nagsalang kami ni partner nung linggo, so wala pa silang mga itlog. So siguro baka bukas o mag-iitlogan na rin itong mga to. So good luck mga kalapatid sa breeding natin nitong South Race. Sana pala rin tayo na makachamba ibon natin. Ito si paborito ko to ngayon eh. Ayan malapit na iwala yung inakay nilang dalawa. Isang itim tsaka isang blue bar ang nilabas. Nagmana sa nanay. Yung isa naman siguro may dugong blue bar.
Kaya yan yung nilabas ng mana sa Ninuno, yung Destiny. So ayun yung mga stock bird natin mga kalapatids. Andito, yun yung mga natira. Isasalang din natin itong mga to. Ito, medyo gutom na ang ibon natin. So ayan yung mga stock bird natin na barako. Ito si Masili line natin of color. Yan o, sasalang din natin yan. Yan o, enjoy na enjoy sila sa sa init. Mga kalapatids, yung mga young bird natin. So mamaya kargaan tayo. Abangan na naman tayo bukas para sa Gumaka, Quezon. Napakaganda ng panahon dito sa lugar ng Dasma ngayon. Malakas din yung hangin. Ayan o, papractice yung mga young bird natin. So mas maganda mag viewing ng young bird talaga, yung parang hindi sila nawawala. Kailangan nakababad yung mga young bird talaga. Partner, paano ka ba magpaano ng mga inakay yung mga hindi nawawala? Ano ba sikreto mo? Yan lang, viewing mo sila, pakawalan mo para na yung muscle nila. Kaysa naka-tenga lang. Maganda yung ganyan. Pusa lang silang pipitik. Mga ilang buwan ba bago ka mag-viewing ng mga inakay? Mga sa loop muna, ginagawa ko kasi sa loop. Pagkaawat, 3 days muna sa loob ng loop hanggang 5 days. Bago ko i-viewing na dito sa labas. Pag natuto na sila sa loob, ayan, matuto na sila sa pagtawag-tawag mo sa loob, alam na nila yung pagkain. Tsaka na sila nilalabas ng ganyan. Ang ibon kasi hindi naman basta-basta pipitik yan eh. Ganyang may edad pa eh. So masasanay na sila dyan. Ma-exercise nila yung pakpak nila. Yun, tapos nabababad sila sa araw ganito. So ngayon partner, nagpakawala ka. Ano oras ka ba nagpapakawala ng mga young bird natin? Usually mga 9 o'clock yan dapat kasi ang oras ng pakawala ng mga inakay. Kasi para hindi mahatak dito. Alam mo naman dito eh, maraming mandaragit dito eh. Kung sasabay ka sa mga umaga, nangyari. Kaya yan, binibitawan ko yung mga yan. So konti lang nagpapalipad, no? Oo, timing. Kasi mainit. So ayan yung mga young bird na yun, mga kalapatids. So nasanay na rin pala sa trap. Okay mga kalapatids, nandito na yung mga may edad natin na naka young bird. Time check, alas 10 ng umaga. So ito na sila. Ito na yung mga ibon natin na medyo may edad. So yung iba talaga pagka mga nasa bubong, hindi pa disiplinado ni partner. So pagka sabay-sabay na sila, doon na kami magsimula sa trapping talaga sa land and board. So ayun si Kampal, nakikita niyo kalapatid, so barakong barako. So mga kalapatids, kita-kits tayo mamaya sa loading station, at good luck sa atin lahat para bukas Gumaka, Quezon. Okay mga kalapatids, salamat sa inyo sa suportang tunay sa Mulawin Kings Loop. Good luck sa atin bukas sa Gumaka, Quezon. Kaya okay mga kalapatids.